Diba ito yan? May bagam na ito. Okay, mag-umpisa na po tayo. Sa Pagbabani. Ito po yung customer niya, talagang galing pa po ng Galing na. talagang dinayo po si Master Leo. Australia po siya. Babalik din mamayang hapon. Australia. At, talagang po. O tingnan niyo po yung nangyayari, parang imposible na gumaling pero Talagang hindi na bumalik. yan. Okay. So sa mga nagpaplano po na huwag nang gumaling, okay. Available po si Master Leo ngayon dito sa Alcala. Kung sino po yung malapit dito sa Alcala na gusto pong magpa-therapy. Side. Dito po. Cairo daw. Magpa-Cairo. Yan. Yan. Nagdaman na. Hindi. Okay. Nay, ikaw na ba nandun ah? Yan. Yung gamit talaga yung... Yung Miss Universe effect. Yan. Uy. Narinig mo yun? Ado. Sa kabila naman po. Hindi, baliktad. Dito yung ulo mo. Eh! Oo, kanina ka pa. Hindi. Ito. Yan. Yan po. Salit mo yun ah. Huwag nyo lang gagayahin sa bahay ito kasi si Master Leo lang nakakalam sa buong mundo. Siya lang po yung professional. Professional use only. Yan. Oh. Kaya ko yun ah. Sinapan ko lang kanina yun ah. Opo. Kaya lang yun ah. Oh, yun. Parang matatay ka. Talaga siya ito na. Yun yung signature niya eh. Papawisa ka rin talaga kahit walang ginagawa. Sa akin, kakamutin lang sa likod. Makati eh, hindi ko kayang abutin eh. Maayos yung ilog mo. Yeah. Walang problema. Yung. Bigyan mo ng problema. Tara ko. O dito, higa ka dyan. Ito. Higa. Yan. Ni. Ako tulog sa gabi. Ito hindi mo pa naranasan no? Ngayon lang. On to. Okay. Okay, tapos na po yung 1,000. Ako sa 1,000, another 1,000. Ito na eh. Ako naman, ako ba? Ito naman po, galing po siya ng Cambodia. Pero hindi po siya Cambodian. Hindi siya Cambodian, pero galing yung Cambodia. Oo. Ay! Ay! Oo, nalito yan. Ay, sige, ito na. Bukot ka mo na eh. Oo nga, parang nakabukas no. Ganun o. May bundok. Ay, ka. Ayan. Umpisa pa lang. May bundok eh. Ayan o, medyo ano ka. May umbok. Parang may bundok sa likod. Ay, ka. Nariyan mo lang yung pero na nalambutan.
Ayan. Tumunog na. Narinig. Oh, side. Yung tubig na. Yan, narinig nyo yung ano, mga tulog-tulog doon. No, safe na kayo. Oh, hindi mo. Saan na dyan? Miss Universe. Ha? Yan. Tingnan mo mga parikan. Ay! Kabila. Parang kinontra mo eh. Ha? Kinontra niya. Hindi. Nagtunog. Sa akin. Pagkilo pa yan. Hindi, pagkilo pa yan. Dito mo yung saka. Oo. Sulting sa akin ha. Kasla ba? Kasla. Sulting kasla. Sama. Ay! Tugaw! Nasumpong sa akong kasla. Ayan. Kasla na eh. Parang pangontra niya yun sa mga ano, no? Minamassage niya. Yung parang sinasabayan niya, no? Pinapatawan niya ng ano. Hindi. Ay. Talaga. Nagibag-bagal. Natin gibag-bagal. May tunog pa yun? Simple na lang yan, ha? Awansa. Toy. Ida. Dito. Ay! Oo nga. Iga na siya. Gamitin natin lahat ng O. Oo nga. Hindi. Ay, nako. Ang dami naman. Hindi. Ingat lang. Hindi akong dalawa. Lumalabang ka eh. Grabe. Ay, ko. Tayo. Ay! Tayo. Hindi pa mo nag-iito eh. Patutunogin natin yan. Okay. Another. Tapos na. Tapos na. Ito na gaya ng Cambodia.